gabi pag-usab, mga angkol ug mga auntie, at sa lahat ng mga tagapakinig sa ating programa simula 9 p.m. till 12 a.m. Kumusta na bang lahat? Ready na ba kayo para sa eleksyon? May natanggap na ba kayong sobre? Sobre na kung saan nakalagay yung mga listahan ng mga iboboto nyo. Sorry, wala pong pera sa loob. At syempre, balik po tayo sa ating pinag-uusapan kanina mga angkol o mga ante, ang undas. Ilang araw na lang, undas na, tingkalalag na. Ready na ba ang biko? Again mga angkol at mga ante, no? Itong undas ay panahon na kung saan ang mga kaluluwa ng ating mga yumaong mahal sa buhay ay ginugunita natin bilang Pilipino. Siguro, hindi naman siguro sa religion yan, no? Siguro sa mga pamana ng mga ninunod natin. Ang kanilang mga kwento, ating pinahahalagahan. At syempre, at iba pang mga memories yan. Kita mga Pinoy, no? Kitagaan nato og importansya. Ang mga mitaliwan panaw na laing kalibutan. Ang mga gawain na ito ay, syempre, bahagi na po ng ating tradisyon at kultura ng mga Pilipino. Itong paggunita ng undas, no? Ito kasi yung panahon na pag-alala, siguro pagpapakumbaba. Dahil nga, kung gaano ka kayaman siguro ngayon, babalik at babalik tayo sa lupa. Parang abo din, no? At syempre, sa pagbibigay pugay sa mga nauna sa atin. Kasi kitang-kita naman, no? Mga matay mantang tanan, oy. Hinaot, ingon ana pod unta ang mga himuon sa mga bagong henerasyon ngayon, no? Sana tuloy-tuloy pa rin na nagawin ito ng mga bagong generation tuwing undas ang pag-aalala ng mga yumaong mahal natin sa buhay. O eto, no? Pagdalaw sa sementeryo. Yan ang mga tao ay bumibisita sa mga puntod na ng ating mga namayapa at siyempre nagdadarasal yan sa mga kaluluwa. At hindi lang yan, no? Bago mag-undas, yung mga paglilinis at pag-aayos sa puntod. Parang ito yung isang paraan na pinapakita natin ang paggalang at pagmamahal sa mga yumaong mahal sa buhay, no? At syempre, andun pa rin yung pagdarasal. Hindi lamang yung pagdarasal siguro sa mga kaluluwa ng mga namamayapa. Siguro pati na rin yung mga buhay tayo. Yun ang pinaka-importante. At yung pagsindi ng kandila. Ayan. At yung pagbibigay ng pag-aalay ng mga bulaklak. At sana naman nandun pa rin yung ating tradisyon. Hindi mawawala kahit na sabihin natin na toy, wala na yan toy. Kasi eto na yun yung ginagawa ng mga kabataan. Laging nagpindot dyan sa cellphone. Hindi naman siguro. Siguro ang isa sa mga pwedeng gawin is dalhin yung mga anak ninyo kung anong ginagawa niyo sa tuwing undas. Halimbawa, pag kayo uuwi sa probinsya, hindi naman siguro pag umuwi kayo sa probinsya, nasa kwarto, sa loob ng kwarto, naglalaro lang yung anak mo, no? Siguro ang magandang gawin siguro ay dalhin mo anak mo, bisitahin niyo yung mga puntod ng mga yumaong sa buhay, ano yung mga tradisyon, tapos kausapin mo yung anak mo na, alam mo, dati kaming ganito. Ito yung ginagawa namin. Ninanakaw. Hindi. Itong ginagawa namin. Ginagawa min bola yung mga kandila. Ayan. O kaya naman, nag-aalay kami ng mga bulaklak sa mga lolo't lola ninyo. Siguro yan yung isa sa mga paraan na hindi mawawala yung tradisyon at saka kultura. No? Hindi naman siguro sa religion yan eh. O siguro, ayan, gaya-gaya na lang din para at least tayo mga Pinoy, iba tayo sa ibang mga lahi. No? Ganon tayo kalapit sa mga yumaong mahal natin sa buhay. Okay, ngayon po'y Biyernes at ilang tulog na lang siguro, no? Hindi lang undas, mas nauna pa po yung eleksyon, no? At yun, sa eleksyon siguro, sinabi ko kanina sa FB Live na maganda siguro na alam niyo naman siguro yung kapitan ninyo, yung mga tatakbo dyan kasi kapitbahay lang yan siguro. Hindi kagaya sa probinsya na yung isang barangay, sobrang laki ng barangay.
Kaya minsan hindi natin kilala yung isang kagawad na tatakbo, kaya yung kapitan, kasi nga malaki pa dito sa Metro Manila siguro. Ang liit-liit lang ng barangay, pero ang daming tao. Ayun, so magkakakilala lang. Maliit na barangay pero maraming tao, kaya kailangan lagyan ng isang barangay kapitan. Okay, so that's it. Have a wonderful weekend. Bukas po, 11 to 1 tayo magsama-sama ulit dito para sa Love Radio Top 10 Countdown. At saka sa Love Lounge natin, makakasama natin ng dating winner ng The Voice Kids Season 2. Ayan, si Esang. 11 to 1, bukas yan. Dito sa 90.7 Love Radio. Kinigyabon si Totoy Bato. Maraming salamat sa iyong pag-uban-uban. At natapos na rin ang ating isang linggo na naman dito sa ating programa. From 9 p.m. till 12 a.m. Yours truly, Totoy Bato. May gabi. Amping mo ha. Halong!